Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ulit tayo ngayon sa Soledad at meron akong babalikan dito. Nag-decide akong balikan yung Mavic Air 2 kasi yung Mini 2 pa lang okay na sa akin. Di lalo na siguro itong Mavic Air 2. Kukunin natin siya ngayon. At pagkatapos noon, pagbalik natin mamaya sa bahay, quick unboxing lang and then set up. Kasi uuwi kami ng Bulacan bukas, so bala kong i-test flight yun doon. And hopefully, makisama yung panahon sa atin bukas para maganda yung maging lipad natin. Pupunta na tayo dun sa shop. Ito ang nga pala ang Soledad 3 dito sa Nubali. Yan, dito tayo sa taas. Ayan, ito yung shop. Wala na dito. Mukhang nireserve na nila sa atin. Ito yung ibang product nila ng DJI. Yung pinareserve ko Air 2. Ito pa yung ibang product nila ng DJI. So, mga pang-vlogging, setup, GoPro. Talagang pag nandito ka, mapapabili ka kahit wala sa budget Ito pa, mga GoPro accessories. Ito na siya. Ayan. Yun, okay na. Tuloy ko na. Ito para kay mami. Kasi mahilig sila magbaon ng mga tulig-tulig. Lalabas. Para kahit matagal na, malamig pa rin. Ito, mga stickers. Ito na siya. Ay, isang-lit lang no? Sige, thank you Kaya, hindi tayo sa kotse. Thank you. Okay na, nakuha na natin si Mavic Air. Mavic Air 2. Shout out. Shout out, Jerol po mo sir. Sige. May shout out pa doon. Okay. Well, unbox na natin to. Quick unboxing lang mamaya at saka set up. Pabalik na tayo ngayon sa parking. Nag-aantay doon si Manong driver. At may klase pa siya ng 4 PM. Nagpasama lang ako dito kasi galing siya ng school. May kinuha lang na libro. And then sabi ko, para isang lakad na lang, samahan na lang niya ako dito. Antayin niya ako, saglit lang naman. A few moments later. Okay, nandito na tayo sa bahay at simulan na natin ang isang quick unboxing nitong DJI MAVIC Air. Hindi siya ganun ka bago sa market kasi matagal na ito lumabas, pero nag-decide akong kumuha para na rin pandagdag sa mga lipad natin kasama ni DJI Mini 2. Unbox na natin ngayon. Press na press. Mga pala, primer combo din yung kinuha ko. Ito katulad nung Mini 2. Ito, nakikita naman sa box na primer combo siya. Let's do this. Yung box, dito na siya ulit lahat. Meron pa dito isang box. Tingnan natin kung ano laman. Okay. Ito yung extra propellers niya. Okay, meron pa dito. So, bali ang dalawang plastic yung kanyang extra propellers. So, meron ulit na 4 and then
So parang mga tatlong sets siya na tiga-apat. And the rest are all paperworks. At ito na yung bag ni DJI MAVIC Air 2. Okay, ito na siya. Isa-isahin nating ilabas. Ito muna ang box na black. Okay. So, power cable. Charging brick. Battery. First battery. Okay, ito. And the second battery. And this one, wala na naman sa loob. Parang si Mini 2 din. Isa yung nakakabit sa drone na battery, and then dalawa yung spare. So, bali tatlo lahat. So, ito yung mga batteries niya. Ilagay na natin dyan. And then, ito yung, malamang ito yung charging hub. Yes, yung charging hub nga. Yung nga lang, ito pala, kailangan mo ng adapter. Kasi, yan o, matulis siya. Isa yung standard na sa wall socket natin dito sa Pilipinas. Ito yung ano, controller stick. Okay, ito yung controller niya. Parehong-pareho lang ni Mini 2. Kaya lang, ang alam ko pinagkaiba nito, eto, si Mini 2 ay nakalagay dito Cine, parang sa Cine mode. Ito is tripod. And the rest, pareho lang. Saka yung ilaw yata, ito is white, si Mini 2 ay green. Okay, meron pa dito na laman sa zipper. Ito, mga USB cable. Standard USB to USB Type-C. Pero ito yung pang-charge dito sa ano, tama, pang-charge dito sa controller. Kasi USB Type-C siya. And then, sa musik kakabit, ito, dito. Yung controller stick. Na extra. So meron siyang dalawa controller stick na extra. Ito. Parang ito yung kinakabit doon sa battery para maging siyang power bank. Ito, libre. Kasama doon sa package. ND filters. Para mas maganda yung shots. And ito pa, meron pang natira dito. Yung mga cables. Para doon sa controller. USB Type-C to USB Type-C. And then, micro USB to USB Type-C. Kasi yung nakakabit dito is para sa iPhone. At syempre, ang huling laman ng box ay si DJI MAVIC Air 2. Okay, compare natin yung size niya kay DJI Mini 2. Ito si DJI Mini 2 at ito naman si DJI MAVIC Air 2. So, ito yung sizes nila pagka naka-fold. Yan. So, parang 3/4 ng size si Mini 2. Ganun din, may mga stickers siya na naka-indicate yung motor A, motor B. Ito, motor A, motor B. And then may protector siya dito sa motor niya. Same din ito. Ito, nakalagay dito. Please charge to activate the battery before using for the first time and refer to the quick start guide. So ito na ngayon si DJI MAVIC Air 2. Right now, itong drone natin na dalawang bago ay si DJI Mini 2 at si DJI MAVIC Air 2. So magkapatid sila, kumbaga pareho sila ng technology, OcuSync 2.0. Ito yung controller ni DJI Mini 2 and then ito naman yung controller ni DJI MAVIC Air 2. Although identical sila talaga, pero ang palatandaan dito para sa akin ay ito. Si DJI Mini 2 ay nakalagay dito Cine or Cine mode, and then si MAVIC Air 2 naman
ay tripod. So yun ang palatandaan natin. Okay, so ito na lang muna siguro. Ang susunod natin dito is yung setup. So kailangan natin i-charge yung mga batteries and then charge din yung controller. For sure, meron ulit itong firmware update. 3 hours later. Okay, tapos na i-charge sa mga batteries, pati controller, fully charged sa lahat. And nagawa ko na rin ng firmware update. Hindi ko na pinakita sa video yung pag-update ko kasi medyo matagal lang inabot ng charging time. At saka maaga pa kami nga alis bukas papuntang Bulacan. Kaya magkita-kita na lang tayo sa susunod na flight. Mag-ingat po tayong lahat. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-like ang video ito, mag-comment at i-share. And God bless po sa inyong lahat. The next day.